Kung ako ay mo maasawa, di ka magproblema. Busog pa ka, magkinananay patang duha. Kung ako ay mo maasawa, di ka magproblema. Busog pa ka, magkinananay patang duha. Isa may paborito ni mong kanon. Ako o ilaha? Porque soltera ya está. Kung ako ay mo maasawa, di ka magproblema sa sudan. Kaya mukha ka magugutan. Utan! Nagtarong ka? Basig matukan ka. Why you gon' do like that? Why you gon' keep that thing from me? Why you gon' do like that? Why you gon' act like you don't? Kung ay mo maasawa, dili ka pailakon. Keep ang ungakon tika. Sure ka? Nga ako rang maungak? Dili ka kitang duha? What up? Kung ako ay mo maasawa, di ka magmahay. Kaya akong romansa, pangpatay. Unsa to? Ang imong romansa pangpatay? Sos kini ako makamatay! Makamantay sa! Kung ako ay mo maasawa, perminti di ka pakanon. Sa mong niluto ba? Unsa? Imo ko pa kanon? Sure ka nga lami ka? I-stay ka ng imong giluto ba? Kung ako ay mo maasawa, tanan trabaho, ako Kana? Ano ipangita sa kong mama? What you gonna do with all that junk inside your trunk? Kung ako ay mong maasawa, kulang ka sa tulog, pero sakto ka strada. Si saktos birada. Papagi kay kapaong skuwa. Lubata sa ni ako I said, hey, hey, yeah, I love you till the morning comes. Ano makaingon ka? Saan ba tayo? Lutas birada. Kung ako ay mong maasawa, tagagabi ka. Mute lagi. Ikaw gabaw ka niyo Malamig sa malamig. Sa malamig sa Ako ay mong maasawa, tagagabi po na maghalang imuha. Say pagtuon ng imo gipakaon ng sili? Dahil sili demonyo puno ni kay prasa halang-halang yung tirada ni. Huwag kita makita. Kahit na malayo, ikaw ay pupuntahan. Ha? Halang-halang lapas. Kung ako ay mong maasawa, huwag natay motor, kuyugan pati ka papachange, oy. Okay ra kog di matsinsuel akong motor. Basta matsinsuelan lang tika. Adlaw-adlaw. Di mo alam, miss kami na babalik sa'yo. Yawa otot. Ay noon. Utong ko pa yung otot nung ning utong. Kung ako ay mong maasawa, wa ko'y labot o mga bit ka. Basta magluulian lang ka sa ato, Oh, ulion jud ka kay saon na mapano siya ng imuha. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but you Tugtog nun! Ako ay mong maasawa, bahalag mga bit ka. Basta kay ATM, nasa ko. Okay.
Unsa ATM? Automatic tubig ba siya? Or katong ATM nga na akong kwarta? Oh, ito. Linte. Tuwa na, depende na ako. Ano po ka? Tugtong, kagod! Wala, wala, play.